Tama na lang po kayo sa amin, ma'am, para sa hindi po sa labas. Tama na lang kayo na eh. Para ano? Eh, sinabi na, wala pa. Happy 67th birthday, Nanay. Sana napasaya ka namin sa birthday mo. Salamat sa lahat ng mga sakripisyo nyo sa amin ni Daddy. Inadnarong kayo. Sana po ingatan nyo lagi ang inyong sarili at alagaan. Once again, happiest birthday po. Nay, meron po ba kayong gustong sabihin sa sender po natin ng surprise? Mama! Salamat sa nagpadala. Ayan, nagiging emotional si Nanay. Pwede po bang kantahan na lang po natin siya ng happy birthday para naman po mas lalo siyang sumaya? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yung mabilis naman po, sabay-sabay tayo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan, pasensya na po, namatay yung luz. Ayan, wish po. Ayan, once again po, happy 67th birthday, Ma'am Golden po.